have 1, 2, 3, 4, 5, 6. I have 6 na variety ng plants. Nabili ko siya for about 600 lang. So, ang gagawin natin, i-repot natin siya. Papakita ko sa inyo yung mga halaman na meron ako. Pangalanan natin ito. Yay! So, nakakapin na tayo. This. Next. Rose troubles siguro yung malaki. No? Yes! What I will do is, I'm gonna remove this from the plastic and I will just pour it in here. So, it's so messy. This one is so messy. Oh my goodness. This is so mabigat, no? This is super mabigat, guys. I think I have to isa-isa. So, I'm gonna use my bare hands na ulit. Masaya niya pala siya gawin. Masaya siya gawin. Siguro niyo na ako nakikita, guys, no? First and foremost, I'm gonna repot this one. Not repot, but I have to make it tiny. Which one? Maybe, is this the same, guys? No, it's not the same, no? Kasi this one has yellow and the, ano? Kasi I was planning to do kasi isa lang na, ano? Kulang pala ako, guys. Siguro sa bukid to, gano'n nga, pala to ganito to. May padana. Dami, the big one. Napamanin kami yung terrace eh. Hindi ko alam kung paano gusto ko pa-arawan. Nadahin ko sa may pool. Charot. Gusto sila magpa-araw. Mag-comment nga rin kayo below, guys, kung does the aircon ba affect the life of the plant? Kasi minsan not minsan
guys, I have to put more ano pa? More tubig and more soil pa or no? This is enough na, no? Taran! So, dito muna siya for the meantime. Para... Yan lang, sayang no? Green sana na ano. Para ano sila yung anyway, pagkakadaan na ulit tayo sa party man. Oh my God, parang that's my hobby na.